Hello guys! Welcome sa akong channel. So today, namin sa sulod sa basketball court. Namin diri sa Mosi Mosi Gym, diri sa may Makasandig, Cagayan de Oro City. So I think mura man siya ingani nga klase nga court diri sa Cagayan de Oro, and we're here to play basketball. Nagulat kami sa akong kauban kay padulong pa sila diri. Mura siya kanang half court lang siya nga court pa. Kayo na nga kumausap dito, ha? Nakakapikon to, hindi ko maintindihan ha? Ha? Sasapakin ko yan. Haba naman sa pag-basketball kay mga silingan na po namo dito sa mong tupuyan. Kirintahan naman siya mga 2 hours, and then ang bayad is kailangan siya magpa-reserve kay dagan mong guduga ka gusto mo tulad riyan nga lugar. And sada siya flooring kay wood, para sa pura siya kanang NBA style nga flooring. So sada siya, pero on half court lang siya hinuon. But dako man siya space, dako siya space. Puro ka siya pang training na basketball court bitaw. Ang time na mo diri is from 10 to 12, and then the entrance is 150 per head. Good for 2 hours na siya. Di siya magmatter pila mo kadagan, kinahanglan jud na 150 per head. Whether kamay ra mo or dagan mo, basta kay 150 per head. So it's been like a month naman siguro nga nakapag-upload ko sa akong channel, and I would like to, record something before this year would end, because today is the 31st. So tanang tao busy gyud na uban kay dili available was mo. So kami ra mga silingan. Muna siyang itsura sa sulod. Oh, look at my shoes. Green, purple. Oh my God, nanaw mga kauban. Nanaw mga kauban na. Sarado na. Gilakan. Ano siya? Sabihin kay bula. Ball. Let's see. So, muna siyang full view sa court. May mga kauban na mo nga dito. Muna yung kauban na mo lang ngayon sa nga tanan. Ang galulo lang agi. Anong dugay kay kadong? Dugay kayo? Ha?
So, hello guys. Pala mong dula kay ganian ni pulis. Grabe ka no. Pero mga previous days wala may gani pulis. Tayo nga gyud mga kaganian ni pulis karon lang ganian og pulis. Oy pagsugod na mo. Kami na kayong tandulag singot na migsugod. Palaw hinuon. So ang ending ani muli na lang mi sarado anay dula. Palaw ang dula. Palaw ay. Palaw ang dula ay. Luya sa bata eh. Luy bata, wa dula. Sumbong mama ko. Goodbye. Asa nang padulungan nila? Balay. Balay? Balay ka, Jo. Ato kag ano, fun time. Dito na lang pag ano. Dito na lang pag basketball.
Kuya Jimboy! Kuya Jimboy! Ayun ako ah. Ayun ako.